May asin man oh, para masarap. Oh, asin na lang yung pang dagdag. Ayan kumain, hindi daw masarap. Hello mga idol, welcome back ulit sa aking YouTube channel. At sa pagkakataong ito ay maghanda kami ng aming hapunan. At yung natirang manok kagabi, ito yun. Gawin na lang namin tong ngayon, arroz caldo. Kasi wala pa rin kaming bigas na may sasaing yun, kunti na lang masyado. Para bukas na lang yun, pang baon sa trabaho. At meron kaming kaunting dito, bahaw o anong tawag ito, yung natirang kanin. Ito, gawin namin tong arroz caldo. Ito yung namin ngayon. Gawin namin hapunan. So, prepare lang namin. Gawin lang namin arroz caldo tong natira naming manok kahapon. At maulan dito sa amin ngayon mga kabisaya. Kaya masarap din kumain ng lugaw ngayon. Tiis-tiis lang muna kasi hindi pa rin kami nakakasahod hanggang ngayon. Dapat yung sahod namin ay sa pa yun, noong 25, 29 na ngayon, wala pa rin kaming sahod. Dili na masyado. Kaya yung bigas kasi binibili ko ay sakto lang pang isang kinsina, tapos lampas na malapit na magsang buwan. Yun, tiis-tiis, nagkautang-utang na rin. Nahirapan na talaga kaming nito, magkahanap ng makakain. So, pakita ko lang sa inyo mamaya pag naluto na yung hapunan namin. Ito mga idol, hinihimay-himay na natin yung manok. Ilagay na lang natin ito sa kanin. Ito yung kanin mga idol, na luto na. Ilagay na lang natin itong manok para lumasa siya. Yun mga kabisaya, kakain na kami ng niluto ko na arroz caldo. Kunti lang yung natin, sahog. Kasi maliit na lang yung manok na natira. Yun. Yan yung kay Dave. Ayaw niyang kumain daw kasi hindi masarap. Lugaw. Yung mama niya. Yun. May asin man oh, para masarap. Oh, asin na lang yung pang dagdag. Ayan kumain, hindi daw masarap. Ito lang hapunan namin ngayon. Wala talagang walang sahod, walang pera, wala tayong ibang makain ngayon. Ito na lang, tis-tis. Yung bigas namin, konti na lang masyado. Pang baon na lang yung bukas sa trabaho. Sana magsahod na bukas para may kami. Magbigas na mabili. Papakita ko sa inyo bukas kung magsahod kami. Ano yung bibilhin namin. Tis-tis lang muna kami sa lugaw. Caldo. Lami, Dave. Masarap. Hindi daw masarap. Naman ay chicken. Ilawi daw. Masarap yan. Sarap man yan. May siya mga kabisaya. May junk foods. Ba? Lagyan na. Isa-isa naman po. Pang dagdag lasa. Ikaw, Dave. Kau na, lami anak. Lami na na.